Magandang araw po Kuya Chris. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Leslie, 24 anyos. Isa po ako sa mga suki ninyong tagapakinig at taga-subaybay ng mga bagong uploads sa inyong channel. Naging libangan ko ang makinig sa inyo tuwing maaga akong nakakauwi galing sa trabaho. Bali isa po akong bed spacer sa may Caloocan. At mabait naman po ang aking landlady. Minsan, habang nakikinig ako sa inyo, naalala ko din na may kwentong kababalagan pala akong tinatago. Isang kwentong alam kong labis na katatakutan ng lahat kapag naibahagi ko. Lumakas ang aking loob at naisip na ipadala itong aking naging karanasan noon bilang pagbabaka sakaling maipaalam sa iba na may mga pamayanan din pala ng mga aswang. At hindi sila pwedeng pakialaman. Sa probinsya kasi namin sa Negros, uso ang binyagan sa baryo. Yung pari lang ang nagpupunta sa bawat baryo at siya na ang bahalang magsagawa ng ritual para maging isang ganap na Katoliko ang isang bagong silang na sanggol. Kapag kasi pinilit pa naming magpunta sa syudad, ay malaki na ang gastos. Tapos ay kailangan pang umarkila ng sasakyan, baon pa, at maraming hindi inaasahang bagay na kailangang kumpletuhin para lang mabinyagan doon. Natutuwa noong araw ang aking mga magulang kasi nga libre na ang binyagang iyon at wala nang kailangang ihanda pa. Naalala ko, grade 6 ako noong magkaroon ng binyagan sa baryo na itinaon sa araw ng kapistahan ng aming baryo. Nag-iisang anak lang po pala ako kaya wala akong kapatid. Sa tuwing nakakakita ako ng maliit na bata ay hindi ko maiwasang mainggit. Ilan kasi sa mga kaibigan ko ay may mga kapatid. Kaya hindi na nila kailangan na lumabas ng bahay para makipaglaro. Dahil doon ay nalulungkot tuloy ako. Hindi po sa nananakot ako Kuya Chris. Pero sa aming baryo kasi, may isang sityo kung saan pinagdududahang aswang ang halos lahat ng nakatira. Sila din ay may sariling piyesta kasabay sa amin. Natuklasan namin ang tungkol sa kanila nang minsang may bakasyonistang naligaw sa kanilang kalye. Ayon sa nakasaksi, may kasiyahan raw sa loob ng sityo kaya naman pumasok siya para tumingin-tingin. Bigla siyang kinabahan nang makitang tila pinagtutulungan siya ng mga tao sa pagtitig. Nung una, naaasiwa siya. Pero katagalan, takot at kaba na ang kanyang nararamdaman. Ang mga tao doon ay hindi nagsasalita. Bumubulong lang sila. Ang kanilang mga mata ay protektado ng salaming itim at mababa ang tono ng tinig kapag nagsasalita. Para silang walang mga emosyon. Kaya naman nalalaman namin kaagad kung ang aming kausap ay aswang nga ba o hindi. Hindi sila nakikihalubilo sa amin Kuya Chris. May sarili silang simbahan at pari para sa kanilang mga bibinyagan at ikakasal na residente. Dahil sa aming nalalaman tungkol sa kanilang tunay na katauhan, ay pinakaiiwasan namin na mapagawi sa kanilang lugar. Dahil sa takot na baka mabiktima kami ng mga aswang. Dati na daw kasing may nabiktima sa loob at lahat ng residente sa aming lugar ay kinikilabutan habang pinakikinggan ang matinis na palahaw nito sa kailaliman ng gabi. Alam kong hindi naging madali ang manirahan sa lugar kung saan may mga halimaw. Pero wala eh. Kailangan naming mabuhay. Isang araw, nagising ako na abala ang mga tao sa aming lugar. Gusto kong manabik sa isiping piyesta na sa amin at maraming handaan. Kahit sa ang bahay tumuloy ay hindi makakalabas ang bisita ng hindi nakakakain. Abala ang mga nanay sa pagluluto samantalang ang kanilang mga asawa naman
ay inaatupag ang mesa, mga kubyertos at baso. Kailangan nilang ayusin ito ng umaga dahil kakaiba ang piyesta namin sa ibang lugar. Besperas pa lang ay kanya-kanya na sa pagkain ng mga tao at yung malalapit na kapitbahay na walang handa ay nakikitulong lang sa mga tahanang maraming putahe ang niluluto. Karamihan sa aming mga handa ay pork humba, sisig, adobo, fried chicken, apritada at mga kakanin. Isama na din dyan ang salad. Kahit may pasok ako noon sa school, ay pinili kong umabsent dahil may programa sa plaza kung saan iba't ibang palaro din ang makikita kagaya ng peryahan. Mamayang gabi, bala kong isama doon ang aking mga pinsan na kadarating lang galing sa Maynila. Para naman makapamasyal sila at makita ang ganda ng aming lugar kahit may nakakatakot na mga aswang sa kabilang kalye. Kasama ko sa tuwina ang kababata kong si Myla. Umaga pa lang ay nasa bahay na siya at naghahanda. Ang nanay ni Myla at ang papa ko ay matalik ding magkaibigan. Kaya nang pareho na silang magkaroon ng sariling pamilya, ay naging magkaibigan din kami ni Myla. Naabutan ko siyang nagtutupi ng mga nilabhang kurtina na kailangan daw dalhin mamaya sa kapilya. Bago kasi ang kasiyahan ay kailangan munang magmisa. Dito isinisingit ang kasalan at binyagan. Unang pagkakataon kong maging ninang, kaya sabik na sabik ako. Napaka-cute kasi ng anak ng kapitbahay naming si Sammy. Kaya naman nang sabihin niyang pabibinyagan niya ang kanyang anak ay ako kaagad ang nagsabing gusto kong maging ninang. Mabuti na lang at pumayag si mama. Tinulungan niya akong bumili ng regalo at damit na isusuot sa binyag. Mamayang 2:00 pa naman ito kaya ngayong umaga ay pagagandahin na muna namin ang kapilya para sa okasyon. Ang aming kapilya ay napapalibutan ng bakod. Sa kabilang kalye kasi naroon ang sityo ng mga aswang na sinasabi ko. Hindi ko alam kung bakit habang nagkakabit ako ng mga kurtina ay napansin ko ang isang ulong nakadungaw sa aking kinaroroonan. Napasigaw ako sa takot dahil umaga pa naman pero may nang aaswang na. Muntikan na akong mahulog kaya napakapit ako ng mabuti sa rehas na palamuti ng kapilya. Sumilip ako sa kabila at napagtantong hindi naman pala nakasilip yung ulo sa akin. Sa halip, kaya pala ito parang nakadungaw ay dahil sa nakatayo ang nasabing lalaki pero sa kanilang altar siya nakatingin. Dala ng matinding kuryosidad, naisipan kong sumilip. Hinila ko ang hagdanan at dahan-dahang sumilip sa kung anuman ang ginagawa ng mga tao sa kabilang kalye. May nakikita akong nakasutanang tao na sa tingin ko ay pari, pero kulay itim ang kanyang kasuotan. May babaeng karga naman ng isang napakagwapong sanggol na tumitingin na sa mga tao kahit paman maliit pa ito. Hindi ko alam kung paano niya nagagawa iyon, ngunit isa lang ang natitiyak ko. May samaligno ang nasabing sanggol. Bumaba na ako at nagpatuloy sa aking ginagawa. Hindi ko na dapat sila sinilip pa. Sa pagkakaalam ko ay may kasunduan ng sityo namin sa sityo nila na walang masasaktan basta walang lalabag sa kasunduan. Ito ay ang walang tatawid sa lugar ng bawat isa. Hinayaan ko na lang sila kahit inuudyokan ako ng aking kuryosidad kung paano nga ba nila ginagawa ang kanilang pagbibinyag. Nagpatuloy ako sa paglilinis hanggang sa magulat ako nang may marinig ng matinis na boses ng isang sanggol na gumagapang sa ilalim ng mga upuan. Gusto kong matakot habang iniisip kung paanong nagkaroon ng sanggol sa loob ng kapilya at sino ba ang posibleng
nalingat sa pagbabantay nito. Hinanap ko ang pinagmumula ng ingay at namangha nang makita ang isang napaka-cute na sanggol sa ilalim ng altar. Kinuha ko ito at kinarga. Hindi ko alam kung anong klaseng pananabik itong nararamdaman ko, pero parang nakikita ako sa aking sarili na pwede ko siyang gawing aking kapatid. Dahil sa aking naisip, dali-dali akong umuwi sa bahay at dinala ang sanggol. Gulat na gulat sina mama at papa nang magdala ako ng maliit na bata sa bahay. Para bang hindi sila makapaniwala na basta na lang iniwan ang sanggol na iyon sa loob ng kapilya. Sa itsura naman kasi ng sanggol ay para itong anak mayaman. Magara ang kasuotan at malusog. Walang kahit na sinong nanay ang pwedeng mag-iwan ng ganito kagwapong bata sa kapilya. Inungot ko sa kanila na ampunin namin ang bata. Pero tumanggi sina mama at papa. Baka raw nalingat lang ang nagbabantay o di kaya ay ang mga magulang at naghahanap lang ito ng tiyempo para makita ang kanilang nawawalang sanggol. Gustuhin ko mang magtampo ay hindi ko magawa. Totoo naman ang sinabi nila mama. Baka mamaya ay nababaliw na sa kakahanap ang mga magulang ng sanggol nila. Kinahapunan, dumalo kami sa binyag. Dahil ako ang ninang ng anak ng kapitbahay namin, masaya akong tumayo sa tabi ng sanggol. Nagulat ako nang sa pagwisik ng pari sa kanyang holy water sa amin ay umiyak ang sanggol na natalsikan. Pumalahaw ito na dumagundong sa kabuuan ng kapilya. Lahat ng tao na nasa loob ay natahimik at natuon na lang ang atensyon sa maliit na sanggol. May isang lasinggerong tatawa-tawang hinarap ang sanggol at dinuro. Ang sabi niya, patahimikin daw ito ni mama dahil ayaw niya sa maingay. Hindi na namin alam kung ano pa ang mga sumunod na nangyari. Dahil basta na lang nawala ang sanggol sa braso ni mama at nakakapit na ito sa lasing na lalaki. Ni hindi na namin namalayan kung paano nangyari yun. Bago pa man kami makagalaw, nakita ko na kung paano kinagat ng sanggol ang leeg ng lasing, kaya naman nagkagulo na sa loob ng kapilya. Ang mga tao ay hintakot na nagtakbuhan at halos wala ng kahit na sino ang natira sa loob maliban sa akin, kay Padre, sina mama at papa, at yung sanggol at ang nakahandusay na lasing. Bumubulwak ang dugo sa leeg nito matapos sa pilitang kinuha ng lalaki ang pagkakakagat ng sanggol sa kanyang leeg. Nagsisisigaw siya sa labis na takot lalo na't nagkalat ang kanyang dugo sa kahit na saang bahagi ng simbahan, sa mga kurtina, upuan at sahig. Nagsigawan kami ni mama at nagtago sa likuran ni Padre. Si Padre naman ay nanginginig na inilabas ang kanyang holy water at walang babalang iwinisik ulit sa sanggol na basta na lang nagwala at para bang pusang nagpupumiglas. Tumirik ang mga mata ng sanggol at naghalo na ang luha, laway at sipon. Gusto kong himatayin sa sobrang takot nang mapagtanto kong may pangil ang sanggol at may nakasabit pang balat mula sa lasing na lalaki rito. Nang muli niyang gagapangin ng lalaki, ay nagmamakaawa na niyugyug ni mama si Padre. Sa nanginginig na boses, sinabi niya kung kampon ng kadiliman ng sanggol dahil nagagawa nitong gumawa ng mga bayolenteng kilos, mas mabuti pang binyagan niya na ito para tuluyan ng malinis ang kanyang mga kasalanan. Tumalima naman kaagad si Padre at ipinikit ang kanyang mga mata. Nanginginig na humawak ako sa upuan para umabot ng suporta. Sa mura kong isipan, hindi ko akalaing makararanas ako ng ganitong uri ng takot. Yung takot na wala na yatang mapagbubuntunan pa. Nang simulan niya ang seremonyas ng pagbibinyag, naglapitan ng iilan sa mga kalalakihang pinakiusapan ni Papa. Hinawakan nila ang sanggol at hindi ito hinayaang makatakas. Kakaiba, Kuya Chris. Tingin ko sa sanggol ay para bang malaking tao na may sarili ng isipan.
Alam niya kung ano ang ginagawa ng mga tao sa kanya at nangyayari sa kanya. Dahil halos mamilipit ang mukha nito sa sakit habang pilit na kumakawala sa pagkakahawak ng mga tao. Ilang saglit lang, nagulat kami nang magbago ang kulay ng sanggol. Naging kulay reddish brown ang kanyang balat at naging paos ang boses. Matingkad ang kanyang mga mata at naging itsurang matanda. Ang kanyang kanang paa ay mas maikli sa kaliwa na naging dahilan siguro ng mabagal niyang pagkilos. Unti-unti siyang nanghina hanggang sa paminsan-minsan na lang ang ginagawa niyang paghikbi. Ni hindi na siya gumagalaw. Masyadong imposible para sa isang normal na sanggol na hindi pa kayang tumayo. Ang sabi ng mga nakatatanda sa amin, tiyanak daw ang nasabing sanggol. Sila ay nabuhay dahil sa kagustuhang makapaghiganti sa kanilang sinapit na aborsyon sa kamay ng kanilang mga magulang. Minsan naman, nabuhay sila dahil namatay ang kanilang ina sa panganganak at hindi sila nailigtas. Na hindi rin nabigyan ng binyag para tuluyang makaakyat sa pintuan ng langit. Matapos mabinyagan, hindi na gumalaw pa ang sanggol at inilitaw na ang tunay na anyo nito. Hindi ko alam kung anong kababalaghan ang aking nasaksihan, Kuya Chris. Pero nasisiguro kong sila ay parte ng ating mundo. Masama man o hindi. Inilibing namin ang tiyanak sa sementeryo at dinadalaw taon-taon. Hanggang ngayon, naaalala ko pa rin ang binyagang yon. Sana ay wag nang maulit pa at magsilbing aral sa lahat ng kabataan na ang aborsyon ay hindi solusyon para makaiwas sa obligasyon. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat po at God bless sa ating lahat. Magandang araw, Kuya Chris. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Tim. Ako po ay 31 anyos. Isa po akong empleyado sa isang kilalang wine distillery sa Tarlac. Sa kabila ng pagiging makabago ng ating henerasyon, hindi ko itatangging lumaki akong mapapaniwalain pa din sa mga kwentong kababalaghan kagaya ng multo, engkanto, aswang at agimat. Akala ko nga hindi na nag-e-exist ang mga kagaya nila sa panahon ngayon. Hindi ko akalaing may mga tao pa palang nakakasalamuha ang mga aswang at may mga kakilala po akong tagapangalaga ng agimat. Siguro po ay hindi kayo pamilyar sa agimat na insignias. Pero ito po ang nagligtas sa akin sa bingit ng kamatayan. Ang agimat ng insignias ay isang uri ng panyo na may mga nakasulat na orasyon at dasal na mula sa lengguaheng Latin. Minsan may mga mukha pa ito ni Hesukristo at may suot ng koronang tinik. Nalaman ko tungkol dito nang abutan ako ng aking ninong na isang albularyo ng isang insignias. Noong araw, may napusuan akong babae, si Lia. Aaminin ko, crush ko si Lia at siya lang kasi ang bukod tanging babaeng hindi nag-iinarte kapag kausap ko. Simple at palangiti. Hindi siya nagmamayabang, pero may itsura po ako. Pinagkakamalan nga po akong playboy dahil sa dami ng kaibigan kong babae. Hindi nila alam. Likas lang talaga akong palabati at mahilig makipagkaibigan, lalo na sa mga babae. Halos sa lahat ng pagkakataon ay ako na lang yata ang pinag-uusapan nila. Wala naman akong magawa kundi hayaan sila. Kahit na itukso ako ng aking mga kasamang lalaki sa ibang babae, kay Lia pa rin talaga humahantong ang paningin ko. Maganda si Lia.
napakaganda. Sa katunayan niyan, hindi ko maiwasang magselos kapag nakikita akong halos pilahan siya ng mga kalalakihan sa aming lugar. Napag-alaman kong magkapit-bahay lang kami nang makita ko siyang nagsasampay ng nilabhan niyang damit sa gilid ng kanyang tinitirhan. Palagi niya akong ginagawaran ng kay tamis ng ngiti. Hindi siya gaanong palakibo pero alam kong normal na iyon sa kanya dahil pinarangka na niya ako minsan na hindi siya pala kaibigan. Natutuwa na din ako dahil kahit papano naiiwasan niya ang iba sa kanyang mga manliligaw. Biro niya sa akin, may karapatan naman daw siyang mamili ng lalaking magugustuhan niya at gagawin niyang nobyo. Ewan ko ba pero para kasing ako ang pinariringgan niya. Naglakas loob akong ligawan siya. Nangingiting sinabi niya sa akin na kailangang may mga pagdaanan muna akong pagsubok. Kailangang tiisin ko raw ang kanyang taglay na alindog bago niya ako payagang ligawan siya. Laking gulat ko nang maghubad siya sa aking harapan. Nabigla ako, Kuya Chris, at hindi makapaniwala. Lalaki lang ako at marupok, kaya hindi ko alam kung paano ko kontrolin ang sarili ko. Tila inukit ng isang sikat na iskulturang katawan ni Lia. Nakakatulo ng laway. Hindi ko na napigilan ng paglunok nang makita kong humulagpos ang panyong ipinantatakip niya sa kanyang pribadong parte at nahulog. Mas lalong lumitaw ang taglay niyang kagandahan. Pinagpapawisan na ako ng malapot, ngunit pinili kong wag magpaapekto. Kailangang makapasa ako sa pagsubok dahil mas lamang ang kagustuhan kong maging kasintahan siya kaysa sa maging isang nabasted na manliligaw. Nang sumapit ang oras na itinakda niya, masaya niyang sinabi sa akin na nakapasa raw ako sa pagsubok at may 2 pang natitira. Nanghina ako at napasalampak sa sahig ng aming bahay nang makauwi ako mula sa pakikipagkita ko sa kanya. Hindi ko alam kung bakit gigil na akong himasin siya. Pakiramdam ko lalagnatin ako sa sobrang pagkahumaling sa kanya. Kinagabihan nga, nilagnat ako. Hindi ako halos makabangon at nahihirapan akong huminga. Buong gabi akong hindi makakain dahil sinabayan ng sakit ng lalamunan ng aking karamdaman. Nabahala ang aking mga magulang dahil naabutan nila akong nagdedeliryo sa taas ng aking lagnat. Sinubukan nila akong kausapin ngunit wala silang nakuhang matinong sagot mula sa akin. Hindi ako nakapagtrabaho at nakakulong na lang palagi sa aking kwarto. Tila ako'y sinisilaban sa tuwing sumasapit ang pagdilim. Pakiwari ko ay may kung anong nilalang ang gumagapang sa bubong na labis kong ikinatakot. Mas madalas akong nagwawala at nagsisisigaw kahit wala naman talaga akong nakikita. Basta ang natatandaan ko, may kung anong nilalang ang nagpapakita sa panaginip ko. Mapupula ang mga mata at nanlilisik na tila ba nais akong lantakan. Minsan, nagsasalita na akong mag-isa. Tumitino lamang ako kapag nabanggit ko si Lia. Dahil sa labis na pag-aalala ng aking mga magulang, sinugod nila ako sa doktor at nagulat nang wala man lang silang nakuhang resulta sa mga ito. Basta nagising na lang akong nasa ospital na ako, komportable. Sinisilaban ako sa sobrang init at umuungol ako sa labis na sakit sa hindi ko naman matiyak kung saang parte ng aking katawan. Ang alam ko lang, bumisita sa akin si Lia at kinamusta ang lagay ko. Bakit daw ba ako nilagnat? Nanliliit na napayuko ako. Alangan namang sabihin ko sa kanyang nilagnat ako dahil sa pagpipigil ko ng aking nararamdamang kamunduhan sa kanya. Mas nakakahiya iyon kapag nalaman niya. Tumawa si Lia at hinimas ang binti ko.
Biglang nanigas ang aking kalamnan. Sobra-sobra ang pagpipigil ko sa kanya. Napakaganda niya kasi. Kahit nakahiga ako sa kama, sinabi niya sa aking mahalaga na ipagpatuloy namin ang ikalawang pagsubok. Yun ay ang magtiis pa din sa pamamagitan ng pag-amoy. Bago pa man ako makasagot, nagulat na lang ako nang may ilabas siya na basket na hindi ko alam na bitbit niya pala. Tinanong ko siya kung ano ang laman nun at nagulat ako nang sabihin niyang paniguradong mabibigla ako sa ipapakita niya. Pero kapag nakalagpas ako sa pagsubok na ito, isa na lang ang kailangan kong suungin at pwede na akong manligaw sa kanya. Nagubad siya nang walang paalam kaya nakalantad na naman sa aking paningin ang napakaganda niyang katawan. Muling nagsimulang mag-init ang aking katawan kaya nanginginig na naman ako sa labis na pagtitimpi. Torture itong ginagawa niya sa akin. Maya-maya lang, nagpahid siya ng pampakintab sa kanyang katawan. Inutusan niya akong huwag pipikit o saglit na kukurap man lang. Kailangan kong makita ang kanyang gagawin kaya hindi na ako sumagot pa at tumango na lang. Nagulat ako nang makitang bigla siyang nagbago ng anyo. Ang kanyang muka ay kumulubot kasabay ng pagpula ng kanyang mga nanlilisik na mata. Nagulo ang kanyang buhok at humaba ang kanyang dila. Nagimbal ako sa aking nasaksihan. Hindi ko alam na may tinatago siyang lihim sa likod ng kanyang kagandahan. Habang nakatingin siya sa maliwanag na buwan, mababanaag ko sa kanyang mukha ang pagnanais sa isang bagay na hindi ko maipaliwanag. Sinubukan kong tanungin siya kung bakit itinago niya ang lahat sa akin, tapos ngayon ay ipinapakita niya. Anya, may mga bagay na sadyang ililihim na lang para sa kapakanan ng iba. Mahirap mamuhay ng hindi normal. Kailangan ng iba yung tibay ng dibdib. Inamin sa akin ni Leah na hindi siya isang normal na tao. Siya raw ay may lahing aswang. Nagbabago ang anyo sa gabi. Kumakain ng tao at mga lamang loob. Hayok sa sariwang dugo. Pumapatay ng tao. Kinuwento pa niya kung ilang tao na raw ang nabiktima niya at nilantakan. Hindi ako makapaniwala sa aking mga narinig. Anya, kailangan ng sagradong mga bagay para masupil sila. Kung may holy water akong hawak, ay ito lang ang makakapanakit sa kanila. Crucifix at rosaryo. Hindi totoo ang kagaya sa mga naikukwentong kapag may bawang ay nanghihina sila. Gulat na gulat ako sa aking mga nalaman. Sabi pa niya, maraming aswang ang naglipana sa aming lugar. Delikado at mapanganib. Nanginginig ako ng mga oras na yon. Hindi ko alam kung lalamunin ba niya ako o kikitlan na lang ng buhay. Pero labis akong sinagilahan ng takot. Nang makita kong may kinuha siyang nakasisindak na bagay sa loob ng basket. Isang mamasa-masa pang lamang loob na nakilala kong puso ng tao. Hindi ako nakapagsalita nang makita kong nilantakan niya ito sa aking harapan. Kitang-kita ko ang pagtulo ng napipigang dugo mula sa lamang loob na sarap pa siyang lantakan. Hindi ako makapagsalita. Pakiramdam ko, dahan-dahan niya akong pinapatay dahil parang ang lamang loob ko ang kanyang nilalantakan. Nalalanghap ko ang malansang amoy mula sa kinakain niya. Tila naaagnas na nakasusulasok. Gayunpaman, tiniis ko ang mabahong amoy na pilit sumisiksik sa aking ilong. Nasusuka ako at nagsisimula ng halukayin ng aking sikmura. Natapos na siya't lahat, ngunit hindi na talaga ako nakapagsalita pa. Nanatili na lamang akong tulala at hindi makakilos.
Nakita ko pa kung paano umalis sa aking harapan si Leah at lumabas sa aking silid. Nang dumating ang aking mga magulang, mas lalo silang nabaghan sa aking naging sitwasyon. Nataranta na si nanay at sinabing wala man lang naging alibyo ang pananatili ko sa ospital. Isinuhestyon ni tatay na kailangan nila akong ilabas sa ospital. Baka sa albularyo lang daw ako gagaling. Hindi pa nila malinaw na nakita kung ano ba ang totoong nangyayari sa akin. Nakalabas nga ako ng ospital. Ngunit dinala nila ako sa isang kilalang albularyo. Sa unang kita pa lamang sa akin ni Manong Elyong, anya, nararamdaman daw niya ang mabigat na aurang nakakabit sa aking buong pagkatao. Inutusan niya ang aking mga magulang na dalhin ako sa munting silid ni Manong Elyong para isagawa ang pagtatawas. Nakita ko kung ano ang ginagawa ni Manong Elyong sa palangganang may lamang tubig at asin. Umusal siya ng ritual at banyagang mga orasyon, tsaka pinatakan ng kandila ang laman ng palanggana. Nagulat ako nang makitang may kakaibang anyong nahulma mula sa kandila. Hindi ko alam kung dapat ba akong kabahan o hindi. Ngunit ayon kay Manong Elyong, inaswang daw ako. Napayuko ako at pinag-isipan kung ipagtatapat ko ba kay Manong ang mga nalalaman ko. Tinitigan niya ako at masinsinang pinaintindi na kapag sinabi ko sa kanya ang lahat ng pinagdadaanan ko, maililigtas niya ako sa tiyak na kamatayan. Wala akong nagawa kundi ipaalam sa kanya ang tunay na nangyari. Ipinaliwanag ko na may napupusuan akong babae at binigyan niya ako ng pagsubok na kailangan kong pagdaanan. Kapag nalampasan ko ang mga ito at nakapasa ako, pwede ko na siyang ligawan. Marahas na umiling si Manong Elyong at sinabi sa akin na niloloko lamang daw ako ni Leah. Hindi niya intensyong gawin akong manliligaw, ngunit nais niya akong mapabilang sa mabibiktima niya, kaya niya ako inaaswang. Napailing ako sa aking narinig. Hindi ko matanggap na kayang gawin ni Leah ang mga bagay na ito sa akin. Kailangang makahanap ako ng paraan para makumpronta siya. Binigyan ako ni Manong Elyong ng langis na pwede kong gamitin para magsilbing pangontra ko kay Leah. Maliban doon, may iniabot din siyang isang kulay itim na telang huwag ko raw iwawala o ihihiwalay sa aking katawan. Pangontra ko raw ito laban sa mga aswang at sa kahit na anong elementong nais manakit sa akin. Tinanggap ko ito at isinilid sa aking bulsa. Ang sabi sa akin ni Manong Elyong, may mga oras daw na bawal kong hawakan ng tela, kaya wag kong susuwayin ng mga batas sapagkat ang bagay na nasa pangangalaga ko ay isang insignias o telang anting-anting na poprotekta sa akin laban sa mga masasamang nilalang kagaya ni Leah. Ewan ko ba Kuya Chris, mula nang mapas sa kamay ko ang insignias, halos matino na akong mag-isip. Hindi na ako natutulala at kaya ko nang mag-focus sa kahit na anong bagay. Hindi raw ako dapat matakot dahil ginagawa lamang ni Leah ang lahat para makapanlin lang. Nang muli kaming magkita ng dalaga, isinaad niyang gagawin na namin ang ikatlo at panghuling pagsubok. Kinakabahan ako dahil hindi na ako inosente sa mga balak niya sa akin. Muli siyang nagbago ng anyo ng mga oras na iyon at sinubukan akong kalmutin. Nagsimula ng kumulo ang langis na nasa aking bulsa, palatandaang may nakakasalamuha akong aswang. Marahas na ibinaon niya sa aking balat ang kanyang matatalim na kuko. Ngunit nagulat ako nang mapansing wala akong anumang natamong sugat. Sa halip, kapag pinipilit niyang ibaon ang kanyang mga kamay sa aking katawan, ay ang kanyang braso ang nagkakasugat.
Para bang bumubuelta pabalik sa kanyang katawan ang nais niyang gawin sa akin. Hindi siya nakatiis sa tumaangil na binutas ang aking dibdib. Ngunit gayon na lang ang pagkasindak ko nang mabutas ang kanyang dibdib at sumirit ang masaganang dugo. Nagimbal siya sa nangyari sa kanya, ngunit hindi ako nagpaapekto. Ang alam ko lang, nanghihinang bumagsak siya sa aking harapan at saka lalong nangulubot na parang nanuyo ang kanyang buong katawan. Buong akala ko, mabibiktima na ako ng aswang. Ngunit may mga bagay palang sadyang makapangyarihan, kagaya ng insignias na kaya akong ipagtanggol mula sa kasamaan. Matapos ang pangyayaring iyon, ikinuwento ko lahat sa aking mga magulang, pati na rin sa albularyo. Hindi sila makapaniwala sa nangyari at magmula nun ay naging panatag na ang loob nila. Kumalat din sa aming baryo ang pangyayaring iyon. Napag-alaman kong karamihan pala sa kanyang manliligaw ang halos naubos dahil binibiktima pala niya ito at ginagawang hapunan. Ngayon ko lang napagtanto, Kuya Chris, na hindi pala dapat magtiwala sa kagandahan. Halos tumanda na akong binata. Umaasa pa rin akong matatagpuan ng babaeng para sa akin. Nagkaroon ako ng trauma dahil sa pangyayaring yon. Magpahanggang sa ngayon ay nasa akin pa rin ang insignias at nananatili itong naging proteksyon ko tuwing ako'y lumalabas upang magtrabaho. Pero hindi pa rin naman nawawala sa akin ang tiwala sa Poong May Kapal na siyang naghahari sa lahat. Dito ko na po tatapusin ang aking kwento at sana'y mapili niyo po itong basahin sa inyong channel. More power po at God bless po sa lahat ng nakinig. Lubos na gumagalang ang inyong kaistorya, Team. Magandang araw, Kuya Chris. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Sid. Ako ay 23 anyos at nakatira sa isang tahimik na baryo sa Kabisayaan. Dito sa aming lugar, normal na po talaga ang nasasagap na kwentong tungkol sa gumagalang mga aswang. Sinasabing malulupit ang nasabing nilalang, walang awa at kumakain ng lamang loob ng mga tao. Pero gusto ko pong sabihin sa inyo na nakasaksi po ako minsan ng isang krimen na may dukutan namang talaga ng mga lamang loob. Ngunit hindi ito kagagawan ng aswang. Kagagawan ito ng mga taong may maiitim na budhi. Pauwi na ako mula sa trabaho nang mapansin ko ang isang kapitbahay naming bata. Tawagin na lamang po natin siya sa pangalang Kaye, 10 taong gulang. Pansin ko, kabado ang bata habang panay ang paglingon niya habang tumatakbo. May bitbit siyang isang supot ng candy na binili niya sa tindahan. Bigla akong nakuryoso sa kung ano ang dahilan at tumatakbo siya. Kaya sinubukan kong sundan ng bata para malaman kung ano ba ang problema. Butil-butil na ang pawis ng bata. Ngunit hindi nito magawang umiyak, dala siguro ng matinding sindak. Nag-alala ako kasi papadilim na at hindi pa ito nakakauwi. Tingin ko nga, nag-aalala na sa kanya ang kanyang nanay kaya naisip kong isama na lang siya pauwi. Para kahit papaano ay wag nang matakot ang bata. Nakita ko nang humahangos na binilisan niya ang pagtakbo hanggang sa makarating kami sa isang maliit na abandonadong kubo. Binilisan ko ang paglalakad para lamang magulat dahil may isang lalaking nagmamadaling pumasok sa loob at nakita kong humugot ng patalim na kutsilyo. Bigla akong natakot at nawalan ng lakas ng loob na sundan si Kaye sa loob. Ni hindi na ako nakapiyok nang makita kong
Nakipagtagisan ng lakas ang estrangherong lalaking iyon laban sa nagpupumiglas na bata para isilid ang may kaliitan nitong katawan sa loob ng isang malaking sako. Nagkukumahog siyang itali ang bibig ng sako tsaka iniangat gamit ang kanyang dalawang kamay. Napasingap ako nang makita kong inihampas ng lalaki ang sako sa bawat haligi ng maraming beses hanggang sa mapansin kong basa na ito ng mainit, malapot at malansang dugo. Imbis na matakot, ngumisi pa ang lalaki, dahilan para matulala ako sa labis na pagkagimbal. Isang nakasusulasok na krimen ang aking nasaksihan at mahihirapan akong kalimutan ito. Nakita ko nang tanggalan niya ng tali ang sako tsaka inilabas si Kaye mula doon. Paimput akong humagulgul nang makita kong tinahi ng lalaki ang bibig ng bata gamit ang nylon. Kaya napapaigik ito sa sakit kahit halos hindi na makakilos. May buhay pa si Kaye pero nanghihina na. Gustong gusto ko siyang iligtas, ngunit inunahan ako ng matinding takot. Akala ko tapos na sa gagawin niya ang lalaki, pero hindi pa pala. Inilabas niya sa kanyang bag ang isang guwantes, karayom, scalpel at lahat ng napansin kong kagamitan para sa pag-oopera. Nagulat ako nang hiwain niya ang kawawang katawan ng bata. Kaya mas dumanak pa ang sariwang dugo sa kawayang sahig ng kubo. Nanghihinang napaatras ako sa ginawa ng lalaki. Anak ng kapitbahay namin si Kaye, pero hindi ko man lang siya nailigtas. Parang nagkatay lang ng malaking ihawing baboy ang estranghero hanggang sa mapagtagumpayan niyang makuha ang atay, puso ng batang babae. Nabinalot niya sa isang itim na tela at isinilid sa isang kulay pulang kahon tsaka parang walang anumang lumarga paalis ng kubo. Dahil nasimulan ko na ang pagsunod sa kanya, tinalunton ko ang daang tinahak ng lalaki. Kailangan kong makilala kung sino siya at kung bakit niya ginawa yon. Sa kakasunod ko rito ay hindi ko na namalayang nakarating kami sa isang kuweba. Tinanggal kaagad ng lalaki ang kanyang suot na makapal na sombrero at damit, pati na ang peking bigote at nunal. Nagilamos siya at lumitawang normal na maputi niyang muka tsaka tinanggal ang suot na wig kaya nagimbal ako sa nakita. Kilala ko ang lalaki. Siya ang tatay ni Kaye. Matagal nang nawawala ang lalaki sa aming lugar na buong akala ng asawa nito ay namatay na o baka kung saan lang na disgrasya. Hindi ako makapaniwalang na kaya niyang patayin ang kanyang sariling anak. Kaya labis-labis ang hinanakit na dumampot ako ng bato para iganti ang kanyang kawawang supling. Hindi ko akalaing may mga magulang nang hindi kumikilala ngayon ng kadugo. Kahit yung pagmamakaawa na lang ng kanyang anak ay hindi niya man lang pinakinggan. Sobrang nasaktan ako pero wala naman akong magawa. Hinintay kong maging abala siya hanggang sa mas pumasok pa siya sa loob ng tila silid ng kuweba. Nakita ko ang isang munting altar doon kung nasaan ang mga nakatagong kahon na kagaya ng ginawa niya kay Kaye ay nakasilid din ang mga ito. Yumuko siya sa altar at tila sinamba ang bato tsaka nagsalita ng mag-isa na animoy may kausap. Anya, nagawa na daw niya ang gusto nito. Ibigay na daw ang hinihingi niya. Sa totoo lang, naguguluhan ako sa ginagawa niya. Sino ang kausap niya at bakit hinihingan niya ito ng kapalit? Bigla akong nawalan ng lakas ng loob nang sugurin siya ng kung ano ng mga oras na iyon. Wala akong nagawa kundi ang umatras at umuwi sa aming bahay na tulala at wala sa sarili.
Labis-labis ang pagtangis ni Aling Sonia nang matagpuan na ang bangkay ng kanyang nawawalang anak. Nilalangaw ito sa loob ng isang abandonadong kubo at nakita lamang ng may isang mangangahoy ang napadaan at nagtaka kung bakit umaalingasaw ang nakasusulasok na baho mula sa loob. Nang subukan niyang siyasatin kung ano ang mayroon, ay nagtatakbo siyang nagtawag ng pulis, kaya mabilis na naungkat kaagad ang bangkay. Halos mabaliw si Aling Sonia nang makita ang itsura ng kanyang pinakamamahal na si Kayi. Tikom ang bibig nito na animoy tinahi ng makapal na nylon. Maraming galos at kalmot sa buong katawan. Habang may natagpuan ding tahi sa kanyang dibdib, kaya isinailalim kaagad ang bata sa otopsiya. Nakiusyoso ako kahit alam ko na ang nangyari at nabaghan ako nang makita ang nagkalat na biniling candy ng kawawang bata sa sahig at kasama ng nilalangaw ng kanyang tuyo, ngunit nangangamoy pa ding dugo. Napabuntong hininga ako at iwinaksi na sa aking isipan ang malungkot na pangyayari sa aking buhay. Mahirap pala ang makasaksi ng ganoon. Hindi kasi ako pinatatahimik ng aking konsensya. Hating gabi, pabaling-baling ako sa aking higaan. Pinagpapawisan at umuungol. Nananaginip na naman ako. Kinakausap ako ni Kayi. Nagmamakaawa na ituro ko na daw sa mga pulis kung sino ang totoong salarin. Humingi ako ng pasensya sa kanya at sinabing hindi ko kaya. Anya, kapag hindi ko ipinaalam ang mga nangyari at nakita ko ng gabing yun, hindi niya daw ako patatahimikin. Napasigaw ako nang sakalin niya ako sa aking panaginip. Kahit anong pagpupumiglas ko raw ay hindi ako makakakilos, ni hindi ako makapagsalita. Unti-unting humihigpit ang malalamig niyang kamay hanggang sa manlisik ang kanyang mga mata at biglang nagbago ang kanyang muka. Nagsikip ang aking dibdib nang malanghap ko ang amoy ng nabubulok na hanging ibinubuga ng kanyang bibig sa aking muka. Dito na ako tuluyang napabalikwas ng bangon at hinihingal na inalala ang nasaksihan ko. Heto ako ngayon, hindi tuloy makakatulog. Nagpasya akong isiwalat na lamang sa mga pulis ang aking nasaksihan. Paniguradong sa kuwebang iyon nagkukuta ang tatay ni Kayi. Hindi ko alam kung ano na ba ang nangyari sa kanya dahil nagagawa na niyang pumatay ng bata ng walang kaawa-awa. Bumangon ako at sinubukang pagmasdan ang aking muka sa isang salamin. Halos matakot ako sa aking itsura nang masulyapan ko ang aking refleksyon. Maputla at maiitim ang gilid ng aking mga mata. Humpak ng pisngi at payat na pangangatawan. Nagbago na ang itsura ko mula nang gambalain ako ni Kayi ng maraming beses sa aking panaginip. Gusto niyang ituro ko na ang salarin, kahit pa ang gumawa ng kalapastanganan sa kanya ay ang sarili niyang ama. Dahil sa aking naging desisyon, patalilis akong lumabas ng aming bahay nung gabing yon. Kahit karpyo na para sa mga kabataang naglalakwatsa at pinagbabawalan ng lumabas sa gabi. Mabuti na din para wala nang mapagdisketahan ng tatay ni Kayi. Kailangang matuklasan ko kung para saan nga ba ang ginagawa niyang pag-iipon ng mga lamang loob at bakit inilalagay ito sa isang altar. Mabilis ang paghakbang ko. Una kong pinuntahan si Aling Sonia at humingi ng tawad tsaka isinalaysay sa kanya ang lahat ng nasaksihan ko. Naglupasay sa galit ang ginang ngunit hindi para sa akin kundi para sa kanyang asawa. Dati na raw niyang sinasaway ang mister niyang si Mang Cardo dahil nabaliw na daw ito sa kahahanap ng mga agimat. Isang araw ay umuwi ito sa kanilang bahay na lango sa hindi niya matiyak kung alak ba o ipinagbabawal na gamot
tsaka sinabing magiging makapangyarihan na daw siya. Ilang beses na silang pinagtangkaan, ngunit hindi makahanap ng tiyempo ang lalaki kaya naglayas ito sa kanila. Ayon pa kay Aling Sonia, may dalang itim na libreto si Mang Cardo na naglalaman ng mga nakahihindik na ritual, orasyon at sumpa. Buong akala niya ay lulubayan siya ng asawa, ngunit hindi niya akalaing babalikan nito ang kawawa nilang anak. Nagpasalamat sa akin si Aling Sonia, kaya sinabi ko sa kanya na puntahan ang pinagtataguan ni Mang Cardo. Kung maaari, sundan na lang niya ako pero kailangan niyang magtawag muna ng mga pulis. Sumang-ayon ang ginang at halos hindi mapawi ang pag-iyak na labis kong ikinabaghan. Kung sinabi ko sa kanya sa simula pa lamang ang aking nasaksihan, marahil ay nakamit na ni Kaye ang hustisya. Kinakabahan man, ay naglakad ako papunta sa masukal na kagubatan kung saan nangyari ang krimen. Hindi ko maiwasang kilabutan kapag napapagawi ako ng tingin sa luma at abandonadong kubo kung saan pinatay ni Manong Cardo ang kanyang anak. Pakiramdam ko, naroon lang si Kaye at pinagmamasdan ako. Inilihis ko na lamang ang aking tingin at nagpatuloy sa paglalakad. Mabuti na lang, hindi ko pa nakakalimutan ang daan papunta sa tagong kuwebang iyon. Kahit nanginginig, tinatagan ko ang aking sarili. Kung totoo ang sinasabi ni Aling Sonia na may hawak na agimat si Mang Cardo, ay talagang hindi ako pwedeng magpakampante at kailangan kong maging alerto. Alam kong simpleng tao lamang ako, ngunit kailangan kong bumawi sa mga naging pagkukulang ko mula nang itago ko ang lahat ng aking nalalaman tungkol sa pagkamatay ni Kaye. Madilim at tahimik sa kuweba nang makarating ako. Kumakabog ang aking dibdib dahil tila ba pinaghandaan ni Mang Cardo ang pagdating ko. Ano nga ba ang malay ko kung nariyan lang siya sa isang tabi at pinagmamasdan ako habang iniisip niya kung paano ako papatayin. Nagulat na lang ako nang may humalakhak sa likuran ko. Si Mang Cardo. May hawak na palakol at mukhang nakahanda ng sumugod sa akin. Sinagilahan ako ng takot at halos nanghihinang napaatras dahil wala man lang akong mahagilap na kahit ano. Bago pa man niya ako mataga, nakarinig na ako ng 3 magkakasunod na putok ng baril. Dahil doon ay napapikit ako. Maya-maya ay napakurap. Lumiwanag ang aking mukha at nakitang mga grupo ng kadarating lang na pulis ang bumaril sa kanya. Nang bumagsak ang lalaki, nagulat ako dahil may kung anong maliit na libro ang nahulog mula sa kanyang bulsa. Napasinghap ako. Tama, ang libreto. Gamit ang aking paa, inihulog ko sa tila maliit na pampangang libreto at pinagmasdan si Aling Sonia na kasama pala ng mga pulis. Hinalughog nila ang tinuro kong altar at nakuha niya ang puso ng kanyang anak na nakasilid sa isang kulay pulang kahon. Laking pasasalamat namin at nahuli na si Mang Cardo. Ang kaibahan nga lang, nagpadala siya sa matinding udyok ng kasamaan ng itim na libreto. Kahit sino ay pwedeng umangkin nito, ngunit may kailangang pagdaanang pagsubok patungkol sa pagpatay. Kung kayang patayin ng isang nangangalaga ang kanyang pamilya, ay agaran siyang magkakaroon ng kapangyarihan. Laki pang isang sumpa na mayroon ang itim na libreto. Kung ako ang tatanungin, mas mabuting maging isang simpleng tao lamang ako kaysa sa maging isa akong antingero, ngunit kasamaan naman ang kayang gawin ko. Hanggang dito na lang po ang aking kwento at maraming salamat po sa lahat ng nakinig at mag-iingat po tayong lahat.
Maraming salamat po mga kaistorya sa pakikinig. At kita-kits po ulit bukas para sa isa na namang nakakatakot na kwento. Ito po si Kuya Chris, ang inyong kaistorya. God bless po at ingat po lagi.